lang nila sa kanilang mga fans na sila ay okay pa. Ayon nga sa kasabihan, action speaks louder than words. Magkasama ang dalawa sa Palawan para sa opening ng Isla Amara na business ni Kathrynbernardo at Piolopascual. Ayon sa mga sources, kompletong dumalo ang pamilya ni Kathrynbernardo at todo suporta naman ang kanyang boyfriend na si Danielpadilla. At hindi naman nagpahuli ang kanyang BFF na si Alora na humirit kay Piolopascual.